Samantala, kampanyang Goodbye Basura sa lungsod ng Dagupan pinalalakas sa pagbili ng bagong garbage trucks. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Patuloy ang panawagan ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Dagupan ukol sa pagmamanage ng mga basura, partikular yung pagsesegregate upang tuluyan na ngang maipasara o mawala yung mga basura dito sa dump site sa bahagi ng Bunuan, Dagupan City. Pinalalakas ng pamahalang lungsod ng Dagupan ang kampanyang Goodbye Basura sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagong garbage truck upang mas mapabuti ang koleksyon at pamamahala ng basura sa lungsod. Aminado si Dagupan City Mayor Belen Fernandez na patuloy pa ring nahaharap sa hamon ng lungsod sa waste management, lalo na't marami pa rin ang hindi sumusunod sa tamang segregation ng basura. We are now into Goodbye Basura, mag-segregate tayo. Kasi up to now, medyo hirap din talaga ang segregation. Bilang tugon, meron ng 6 na bagong mini dump truck ang lungsod na kasalukuyang ginagamit sa pangongolekta ng basura, habang nakatakdaning dagdagan pa ito ng 4 na truck sa loob ngayong taon. Ang city was able to procure 6 na mini dump truck. And then, meron tayong ipoprocure ulit na 4 this year. Nakatakda rin naman ng magsagawang lokal na pamahalaan ng isang conference na tututok sa waste management upang mas mapalakas ang koordinasyon at kalaman kaugnay ng wasong pagtatapon at pangangasiwa ng basura. Makakaroon na kami may schedule na kami within January. Parang conference for all of the waste management committee chairman, all of the street cleaners, all of the garbage collectors, the segregators, and the barangay captains. And then after that, we will have another conference with all of the business sector on segregation. And then later after that, we'll have a joint summit para sa buong syudad po ay iisa po ang ating gagawin. We close the dump site, nowhere to put our garbage anymore. Sa kabila ng patuloy na hamon sa pamamahala ng basura, nanawagan na lokal na pamahalaan ng pakikisamula sa mga Dagupenyo upang makamit ang mas maayos, disiplinado at malinis na lungsod ng Dagupan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.